guys! Welcome back to my channel. Ngayong araw na to ay mag-unbox po tayo ng mga pinili natin sa Shoppee. Okay? Bilisan na natin. Bago mag-9-9, namili na tayo ng mga items sa Shoppee. So, tingnan natin kung magaganda ang mga items nito. Ayan. Oops! OMG. Nakabukas na siya. Ito muna. So, ito. First time kong bumili ng mask. Magkano ba bili ko dito? Ito ay mura lang. Ayan. Kulay violet. Ito isa. Gray. I think this is only 22 pesos. 10 pieces. Pwede na. Ito, para dun sa kama namin, iba yung ibang mga bedsheet, sobra-sobra ang size. So, pang clip. Ayun. Ayun. Pang clip. Ito siya. Bali, pag binili mo siya, isang set ng 4 pieces. Bali, ipopost ko dyan ang price. Tapos, dahil tayo ay plantita, yan. Bumili ako ng lalagyan ng pot. Sana maganda siya. Kulay black. Dahil yung mga halaman natin doon kina-mother ay walang mga lalagyan. So, ito. Dalawang piraso. Pwede mo siyang bilhinhan ng hiwalay. Pwede itong small size lang or itong large size lang. Depende sa'yo. Tapos, etong naman, yung binili kong Coco Pole. Kailan nyo kung para saan to? Tama. Para to sa mga halaman tulad ng Adansonia ay mga green photos na nag-trail. So, para meron silang gagapangan, lalagay natin sila doon sa mga pots nila. Pinakamura na to guys. Sa nakita ko sa Shoppee. 60 pesos each. Ito yung pinakamataas. 3 feet. Pero hindi rin ako sure kung meron pang mas malaki sa 3 feet. Baka meron, pero usually 1 foot, 2 feet, at 3 feet. So don't worry nga pala, yung mga interested na bumili ng ganito or ng ganito or ng ibang items na nakita nyo, ipopost ko sa description box yung link ng binilan ko. Pero ito guys, guaranteed, ito na yung pinakamura. So, ganyan siya. Coco Pole. Okay.
Tapos ito pala, yung isang binili ko. Actually, lagayan siya ng microphone stand. Lagayan siya nitong tama ba? Lagayan siya nitong cellphone. So, ito yung isa kong nabili. Bali, microphone stand siya or lagayan ng cellphone. Ayan. Magagamit ito sa aking pag-vlog. Naro-rotate siya. And, sturdy naman yung kanyang structure. This is only 40 pesos. Ayan, sa mga vlogger dyan, pwede kong gamitin. Okay? And last but not the least, ito muna siya. Itong nabili nating table. Ay, ito pang table na to. So, this is it para sa ating unboxing ng mga Shoppee items. So, ngayon darating na 99, mas marami pa silang mga murang items na ibibenta. Actually, mura nga. At yung pinaka-perks natin ay free shipping. Yan. So, I hope you enjoy this at nakatulong. Baka may mga hinahanap kayong ganitong items, lalo na tong table na to. Ito ay matagal ko ng gustong bumili ng table na magagamit ko sa aking pag-vlog at sa pag-aaral ng anak ko. Maraming use ng table na to. So, ang tatak nga pala niya is Raptor. Anyways, lahat ng mga items na nandito, ipopost ko siya dun sa description box. So, if you want to check it out na lang kasi mura ko siya nabili. So, that's it. Thank you guys for watching. Until the next video, kung hindi ka pa nagla-like and subscribe, please do like and subscribe to my channel, Cezfiles. God bless you and see you on my next videos.